Hello mga friends. Ito ang nakuha ko sa garden. Ito. Ito marami-rami itong mga hindi na kaya siya malaki. Ito pa para sa munggo sa maya. Saluyot. Saluyot. At ang tangkong ay adubuhin ko. Maya. Sa init sa daan ang sinabi ko na ako. Meron naman kayong nag-air na ako sa anong hindi kayo nakaintindi ng saya. Comment lang kayo sa comment section. Kasi sasagutin ko kayo sa abot ng aking nasa saya. Anak mo, iyak na. Hindi man na pwede. Kaya gani naman na maluto. Lugay man na maluto. Adobong kangkong. Lahat ng mga gulay, paborito ko. Tagalog na naman ako. Nahihirapan ng magtagalog pero magsasalita ko rin. Ay, hindi ko maintindihan. Diba yan? Ay, hindi. Ito pa, halimutan natin. Lang ang nilagay ko. Ay, ang gibutang na ko kay siguro gusto nga naghanda kayo ang chicken cubes. Out! Nalaglag. Napatawagid. Napatawagid ko rin. Ay, wait lang, wait lang. Napatawa ko sa akong anak ba. Makitagbo ni dito sa bislig. Kay mga Koreana lagi English pa ka. Nya karon hingon niya akong anak. Hingon yang auntie diri ah. Then mag-English na ka dito rin. Siya nga. Ano mo day? Sila mag-adjust. Ano ako man? Bisaya lamang ko. Ay, nahimo ko. Kayo na lang mag-adjust ha. Pag hindi kayo makaintindi ng Bisaya. Mag-adjust. Maluto. Nagyan ko ng chambers 1 o tuyo para masarap na to. Hindi ko na nilagyan ng asin. Tuyo na lang. Ay! Pang-ulam na to sa aking mga anak. Masarap na to. Lagyan na natin ng sili. Sili taas, mahaba. Dili man ko di magkuhan. Kaya wala ko gi-slice. Dili maghalang ulit. Okay. Luto na. Ready to eat na.